O kitang bahak, gusto yung bagak. Para manamaw. Promise, may nagsisirive. Cross my heart. Grabe ka naman, mahal. Pinagpapalit mo naman ako kay Baak. Wala ka bang gagawin mamayang hapon? Baka gusto mong sumama sa akin. Ay, marami po akong gagawin. Tignan nyo naman po, busy-busy ako dito sa farm ko. Tsaka may pinapagawa pa akong bilyaba. Ang sipag mo naman, Baak. Ganyan yung mga tipo kong lalaki. Hindi kagaya ni Berto, puro 2x2. Tapos paggabi, nawawala pa. Ano pa yun? Gusto mo tibulong na. Kaya ito, puruot mga tingagkalkalat. Bay masahang mula ko. Ako, barbar-tig na ng tao. Lalapad mga ating bulong ti parian. Ay, kargahan. Bahak. Oh, kutunan ng mata utong mo na eh. Ispiram ko ma. Sungarod. Agkuanaksan, kumunta ka ti pest control nga ta. Pasti ati katangam na eh. Nibusana kami na eh. Kapay, may tato ti ko taon. Uy, ura ipis ata uy. Patayin na, pati lamok. Basama. Bawlilay. Insecticide ata. Baka napigsama ato yan, Rice. Baka maperde lang agad yung mulak ito. Matay, inaperte ko mamag yung mulmula ka. Kumatang ka, tamis lang kita na kitam na igigasin kutuloy na yun. Gawang korta ako ng Rice. Naibusan, yung isang gasot nga ribaw. Kinagado mo kaming ginatang mo, kung ano sakap ti manuklaan. Ginatang mo mga aming nga seafood sir. Kasi kaman lang bagam seafods. Total, nagbibisi na lang di raman na kadya mo di maramananay. Kinadunan, na di tayo na naibusay, na perdain. Maglangan na napigsa di mga na di kadom di balayaw. At least, nabusog tayo, kan presajikin lang tayo. Saan kaya pupunta si mahal ko? Ano kayang gagawin ni mahal dito kila Baak? Sundan ko nga. Mukhang kinakabahan ako kay mahal ah. Sakit tulo. May kawa din inom tayo ah. Nasa na? Tamang-tama, nandito si Baak. Hi, Baak. Hi ba? Bakit po? Tatanungin ko lang sana kung may nangyari sa inyo ng anak ko. Wala po. Ginagalang ko yung anak niyo. Ano kayang pinag-uusapan nila? Tamang-tama, may pag-asa pa ako kay Baak. Buti na lang, walang nangyari sa kanila. Goal niya. Bakit po pumunta kayo dito? Lalaki ni Bakay, nagkapoy lahit mo make-upay. Sulapan to yata, kaya naman nagpakasta. Like mother, like daughter, karot. Tama ka, Andres. Ay! Binibisto mo naman ako agad kay Baak. Grabe ka naman, mahal. Pinagpapalit mo naman ako kay Baak. O kitang bahak, gusto yung bagak. Para manamaw. Promise, may nagsisirive. Cross my heart. Pagbigyan nga ibagbagam. Apayan niya? Takong nga bulugan. Mate, tako nga baak. Kapay ato yun, nadimpay kayat. Maramanam ninang nga, maramanam pa ni Maria. Solve kasi ka. Ukas ti sabam. Inya-inya lang ibagbagam. Nasahat nga orda kita.
Wala ka bang gagawin mamayang hapon? Baka gusto mong sumama sa akin. Inyan, agawis nga rumwar. Di naktupay maawis nga rumwar. Inya matuyay. Ay, marami po akong gagawin. Tignan nyo naman po, busy ako dito sa farm ko. Tsaka may pinapagawa pa akong bilyaba. Ang sipag mo naman, Baak. Ganyan yung mga tipo kong lalaki. Hindi kagaya ni Berto, puro 2x2. Tapos paggabi, nawawala pa. Naku, makalalatan sa mga ibakot ko. Rumamrampa at tirabi eh. Opo, masipag po yan. Sa kapalaban. Ay, talaga ba? Yan ang gusto ko sa lalaki. Palaban. Kung gusto sa pamandres, talayan niya bagbagam. Palapal ko kanya mga to. Kung pa'y sumay, nakaduwakan to ba yun? Ano? Nakadalawa na siya, Andres? Baka kung gusto mo, Baak, ako na lang yung pangatlo. Inya mati nga babaeng. Bakitan lang arudon. Kumaringking pailaeng. Nasuyan samot adi romansa ko. Bak, patuso mo, pagkakataon mo tan. Bak, 3 points! Ano, Baak? Game ka ba? Tamang-tama, wala akong gagawin ngayon sa bahay. You serious? Walang gagawin. Nung nagwalis-walis ka kumadyo para angam, di dati naramid mo. Si Andres na lang pong yayain mo. Walang sinasanto yan. Ay, madjagbalay, darami daw. Si katawawisan na, sakti to daw mo. Eh, ikaw yung gusto ko, Baka. Hindi si Andres. Gusto ko yung walang sabit. Awanin. Madin sa atin mangyari-yari ah. Kayo din naman po may sabit na. May Berto na nga kayo eh. Pag pinagbigyan mo ako, Baak, makikipaghiwalay ako kay Berto. Naku, wag mo pong gagawin yan. Ayokong makasira ng pamilya. Yan ang gusto ko sa mga lalaki. Yung marunong mag-isip. Bakit po si Berto walang isip? Meron naman. Kaso, isip bata. Gusto niya kasi tago-tagoan muna. Ayaw mo nun? Naghahanapan kayo, mas exciting. Kaso, ang hirap naman hanapin. Lalo na paggabi. Di ko mahanapan. Talagang hindi mo mahahanapan, lalo na paggabi. Kinagtangkin tingisit na ajay. Pagsuotim ati puraw, ta makitam. Ginawa na namin yon. Kaso, nagulat ako. Akala ko multo. Nagadulakit mo muna ito yung bagkatanan na yan. Lagi pa siyang nawawala paggabi? Nakaw. Baka may ginagawang milagro yan. Subaybayan mo kaya. Oo, paliiwim nila kay mo. Baka dati ilimliming na. Ha? Wala naman na maitatago sa akin yun eh. Kasi nakita ko na lahat sa kanya. Dak siguro no, kasi maitim siya eh. Kasi sa bamandres, tala niya labagbagam. Kung di ba kasi binuyat ha, nung nangisit ko Dax. Apay si tanang isait, badi ba nga dax? May sagot ibig sabihin nata ba? Jots na. Ay nako, Baak. Juts ka pala. Sige na nga, diyan ka na. Sayang lang yung oras ko dito. Judgmental nga bakitan. Hindi na pa mo nakit-kita eh. Langlanga na siguro na ba? Namagati para pareha na din, Andres. Nung para kanya ka di ba? Dapat alsam na. Nung gusto mo na di ba iya? Namuan ng Jots na. Tatal na anakan. Sa bagay, gusto malata ko naman, Andres. Tapay lang di sirok mangga. Tagkwa dyan. Sakit yung ulo. Dinaw. Dini, hindi yun. Di asidin na din sa'y. Oo, nakatambay jay. Takitan at ano mabuan ta. Sakit mo sikot ka, sa bali talaga lumakay ka.